channel. So for today's video, guys, I'll be sharing to you my everyday makeup for the new normal kineme. So ayan, so yung face ko kakahilamos ko lang at wala akong kahit ano sa mukha ko. Kung makikita nyo, puro ako pimple marks ngayon. Ayan, may pimples ako ditong malaki. Share ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko kapag lalabas tayo. Tapos may suot-suot tayong face mask. Nung una, make sure na yung kamay nyo is malinis. Sunod kong ginagawa is nagmo-moisturizer ako. At ang moisturizer na ginagamit ko is this one, the Sachet moisturizer. Kung makikita nyo, para na siyang toothpaste na talagang ubos na. Sinasaid ko na lang siya. Tapos order ulit ako sa aking curry shop. Ayan. Nakalungkot, no? Yung kilay ko ganyan talaga. Wala tayong magagawa dyan, mga sis. Ang gagamitin ko naman for my BB cream, ang ginagamit ko ito, Perfect Cover BB Cream from Face Republic. Guys, meron pala akong ongoing promo neto sa aking curry shop. 560 pesos na lang siya. Ang original price niya is 750 pesos. Tapos meron pa kayong free na Inga Mascara. Ayan, kung nanonood kayo ng videos ni Ray, her mga IG story niya, gustong-gusto niya to kasi nakaka-lengthen talaga ito ng mascara. And, ayan, 1,200 yung real price neto. Free na lang siya kapag umorder kayo neto. Pwede siyang COD. O, diba? Ganun yung gusto niyo mga sis, COD. Ang shipping fee niya is 100 pesos. Pero kapag nag-register kayo sa Caris, makakatanggap kayo ng 100 points, equivalent sa $1. Kaya yung shipping fee na to, guys, magiging magiging 50 pesos na lang. Ang total na mababayaran nyo is 610 pesos na lang. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang dewy finish, pero hindi siya ganun kalagkit sa mukha. Tapos, meron siyang medium coverage. Ayan, ito yung meron tayo. Ito yung wala pa. Tingnan naman yung wala pa, mga sisi. Talagang para tayo pinagsakloban ng langit at lupa. So, guys, ayan na yung tsura ng ating face. Medyo nag-light to, diba? Kanina sobrang pulang-pula. And yan, meron siyang medium coverage. And, guys, kung ako sa inyo, grab nyo na to kasi 560 na lang siya. Meron pa kayong mga freebies. Next naman, magkikilay tayo. At ang gagamitin ko for my kilay is this one. The Etude House. Yan, dark brown yung shade ko dito. Wala pa ako nabibilang pang kilay kasi hindi pa ako nakakalabas mga sis. Hindi pa ako nakapag-Watsons, ganyan. Pero parang mas prefer ko na mag-online na nga lang. Order ako online ng pang kilay. So, yan. Gawin lang natin tong kilay natin. Hindi na rin ako nakakapagpa-thread kasi bawal tagal lumabas. Kung makikita niyo, yung kilay ko sobrang nipis, no? Parang nakalbo. Nag-quarantine din yung kilay ko. Napakalaki talaga ng guys, ng effect ng kilay kapag wala or pag wala ang kilay tsaka meron. Kaya kailangan ko talagang kilay is life, mga sis. Tapusin ko lang to. Tapos guys, after ko magkilay, ang gagawin ko naman is magbablush na ako. Tapos yung favorite kong blush as of now is this one from Colorette. Ayan. Pero ito yung old packaging nila. Nagbago na sila ng packaging ngayon. Ang shade nito is Zola. Ayan. Sobrang ganda nito, mga sister. Kaya hindi siya ganun ka-long lasting. Pero carry lang. Kasi blendable siya ganun. Kahit isang patak lang. Ganyan. O, dalawahin na natin. Ayan. Tapos blend nyo lang siya na kamay nyo. Diba? Mapula-pula pa. Patayin silang pa dito, mga sister. Little goes a long way dito sa product na to. So, ayan guys. Syempre, kapag naka-mask tayo, ang makikita lang yung eyes natin. Kaya dapat sobrang ganda ng mata natin, mga sis. Parang ganon. Killer eyes, mga sis. Ganyan. Kuha lang kayo ng palette nyo. Kahit nag-iiba na naman yung kulay natin. Kasi natural light lang tayo eh. Ayan, kuha lang kayo ng any palette na meron kayo. Tapos, mag-dab lang kayo ng color brown. Yan, light brown lang. Para natural lang. So, ayan. Okay na sa akin yung ganyang color. Kasi lalagyan natin siya ng, mamaya, ng highlighter. Next naman, na tayo, mag-curl. Ganito yung ginagamit kong pang curl. Tapos, count lang kayo dyan. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, hindi siya tumaas. Ang galing na. Laki ng tulong mo, sis, pag ganun nga. Sa mascara, ang gagamitin ko naman is this one. The Inga Mascara. Ayan, ito yung free sa aking promo. Kasi hindi tumataas talaga yung pilik mata ko. Mamaya na natin siya itaas after natin gumamit na ito. Papakita ko sa inyo yung difference. Talagang maganda siya.
Nakaka-lengthen talaga to ng lashes, mga sis. Grabe, 1,200 to. Pero free lang siya. Ito yung difference ng meron akong mascara and without. Hindi gumana guys tong curler sa pagpapataas ko. Just this Inga mascara guys. Imagine 1,200 talaga to. Pero free na nga lang to kapag umorder kayo ng BB cream. Ayan, oh, ang ganda, oh. Sis, di mo kakayanin. So, maglagay din tayo dito sa kabila para buhay na buhay yung mata natin. Kasi yan lang naman makikita kapag nakamask na tayo. Oh, diba? Oh. Ganda. So guys, ayun na yung lashes ko nang hindi ko siya kinurl. Grabe yung curler ko, parang walang kwenta sisi. Next naman is lip tint na ako. Ang gagamitin kong lip tint is this one. Yan, na berry. Binibenta ko tong lip tint na to guys, 100 pesos lang sa Beauty Bomb PH. Ayan. Favorite shade ko to, itong berry, kasi super dark niya. Ayan, kahit konti lang ilagay nyo. Mostly ng mga videos ko, ito lang talaga ginagamit kong lip tint kasi ang ganda niya talaga. Maglalagay tayo guys neto. Lalagay tayo ng highlighter para may buhay yung ating face. Nakikita pa naman dito, diba? Ayan, para glowing tayo. Ginagamit ko pala is this one from Vice, yung splendid na shade. Grabe, ang glowing ko mga sis. Tapos maglagay din tayo dito. Kapag naka-off shoulder kayo, maglagay din kayo dito para kapag, ano yan sis? Taraya mo sila. Talagang mag-glow ka, ganun. Tsaka dito, oh. Yan. Okay na mo, ganyan. Diba, nag-glow. Kesa dito, walang glow. Lagyan din natin siya. Para lalo siya gumanda guys, maglagay din tayo na itong highlighter dito. Ito lang, sa pag naiyak ka dyan. Diba? Ang ganda talaga itong lip tint na to. Dagdagan pa nga natin. Powder matte to ha, 100 pesos lang din. Tapos guys, para hindi dumikit masyado yung natin, makeup sa ating face mask, maglagay tayo nitong powder. Ayan, ang gagamitin ko lang is Johnson Baby Powder. Kahit anong pulbong meron kayo dyan. Tapos kuha lang kayo ng brush. And then, ayan, para mamatify. Mamatify lang yung buong mukha natin. Ayan, tapos for the final touch, para nakadikit lang siya whole day. Siyempre, mag-grocery kayo, lalabas kayo kung ano gagawin nyo. Ayan, mag-ano tayo, fixins. Ito yung gagamitin kong pang-spray sa face. Ayan, tapos patuyuin lang natin siya. Grabe yung glow ko dito sa aking ano. Shoutout din pala guys kay Shahana Binasing. Thank you for watching my videos. That's it guys. That's my everyday makeup routine for the new normal. So ayan, super simple lang na ating makeup. So kung hindi ka pa subscribe dito, please don't forget to subscribe and give this video a big thumbs up. And I'll see you on my next video. Bye!